Mao po na ang Ginoo. Di ba sinabon ka sa Ginoo yung katawan? Pero kung nagbunga kung dili mayo, karon. Kasi bago sa man. Inyo kung ipakaulawan, busa ko yugon na ko yung kalibutan. Tama? Tama. Inyo kung gigamit, inyong amahan, pero wako na buwan, ko yugon na ko yung kalibutan. Mo pa na inyong pamilya. Na ako, proud din ko sa mga anak. Tama? Padayon na po ka sa akong pakihusay kaninyo kami ang otoridad ang balaang kasalatan. Kinaaman sa Biblia, ipadala ang espiritual ng makikihusay. Yan ka ng mga tao na ko nga nagsulti ng limayo, makikihusay din sila na ko. Di wala, hindi ko nakikaway nila. Wala karon kapit na ang panahon na yakan na ko. Amo na nga, maglakaw-lakaw na ko karon. Wala na, hindi ko magwali eh. Di na lang ko magkampan sa wala nagtuon ako. Di na ko makaliupo nila. Di ba? Anak, ayaw na ko naliupo nila. Ayaw na sila pandungi. Katong gusto lang na ako. Kag init na kuno ko. Eh sige na kuno ko open. Ya sila wag i-open. Sige na ko open. Ya dito po sila magtuo sa kung isulti nga ang Diyos mo'y nakaayon nila o ang Diyos mo'y nagsuko na ako. Suko lang ko sa Ginoo. Nung hindi ko mamunya, hindi ko mangasal, inakat na ko ang katuwag sa pastor o sa pare. Wala na sila nasulti. Ako lang, naglaim lang ninyo kaya na ay mabiling buhi. Pero kung gusto mo mamatay, audito mo sa inyong Diyos, pag-ampo-ampo mo dito, kikinala mo, agi mo kabulahanan. Wala ka mamukilag po, ang ako, inang mo. Tama? Dino, ang gilabdaw mo, tungod ako, nadamay mo. Mahay mo? Awak mo din kung mamahay mo, nadamay ko. Mo. Tama sa Biblia. Ang nalang akong isulti ninyo kamo, ang nagpamatuod, kay kamo uban ka na ko. Katong wala nag-uban ako, sige, kasi wala nagbasa sa Biblia. Ang gusto ko, ani, sakan, kaya di man sila gusto mausap sa ilang kinaila. Kamu, gusto man mo, dalang pa mo ko mo salat sa una. Tama? So, ganitay mo, para ang iyong kaalam. Ako na yun ako mong salat, niya sila kayo. Wala sila salat, kamay sila salat. Walang gamay ang ilang ibayan. Wala, gusto ko, ani, sakan, di ba? Espirituhanong kabukan. Yan. Hindi kami. Nagiwag mo ang nakakita ko sa atin mo. Kasala pa kami. Nagkain na sila ha. Kasala. Akong isulti niyo kamunti na ko. Kamunti na po mo. Tama? Instead na nagdalan, magdili ng tuwa dito, to sa waaw, tuwa dito. Dili ka maipangit sa mga reliyon. Kaya mo na sa preparasyon na rin pag-ila, ang reliyon na ang Diyos, Espiritu, wala na ilagang posisyon, nakaila ka, hawa sa di, kaya mo balikalutan, hawa sa dili na po gusto mga manay. Mas mayo rin na words, din ka ba nahakyok ka, ang nawa ay di basta-basta. Dalawa, nagamit sa hindi balaan, nagamit, mga hawa din nila, di ba dili? Makabalo sa inyong gisulti. Pag-isan ako, o kung hindi lang katungod, dito nakatuo, inakat ako nila ng katungod. Tama? Na may mga patiglanan ka, dito mo. Na may mananaman dito mo. Kung malaman ka sa una, silang gagal ang mga iposes na ko, ako yung nag-inudautan, kamu na po. Okay? Hindi na lang kulto, no? Yan, nabubuang, kaya lang mag-ilala din mo nabuang. Ako, hindi nabuang. Hindi nabuang. So, isuko ko sa Diyos na ang Diyos nagsuko na ko. Kung ako nanonood ninyo, ako, kaya oras nito yung kuntihan. Nakihugan na gamiton pa akong baka.
Kung kumingon sa nagkamadama na ako, pagbuhat po ng kamadama, pupunta sa iyo. Kung ako, binuang na nila ako, pagtulog po pagkakapon doon, parang matapos po mo dito. Hindi naman sila kabaluanin. Kung malo nila, taas kayo sa kabulan na nawala na yung maminaw nila. Ang ubatong, seremonyas na lang. Mga mga kasali ni Kring-Kring, okay? Okay na nang pumasa ang atong pag-antos sa kasali dyan. Hindi na ako mahilog dito. Mag-away mo muna sila. Kung kasunod po si Kring-Kring dito, ino na po. Tanawa, dito na po sa ito mapagkakaman mo. Kung hindi mo kasunod, natayin nyo na. Kamagang lusot mo din ko. Nagtoo ba dahil na wala ko yung mga higala, wala ang aking mga bata ko yung higala. Kakuha mo na sa pangit. Wala na sa balao sa Diyos. Ay, magpili mo balao dahil, magpili mo tao. Huwag ka na amisros, pastor ko, pastor, ikaw lang dyan. Bati naman na, pero nagkagat mo na silang mga membro. Yan bro, mawala yung matiman dito. Ano, mawala yung matiman? Kolektor ka. Okay? Nasa na ba? Ang yatiman o nagkatiman? Matong pagkasal ni Kring-Kring, kampang tikay ko, nag-iwalay man sa pastor, bana, higog mga asawa-asawa, tahorang kanan niya, yung ibisibig po, no? Kasalaran na pang asawa, anak niya, higog na ako, wala ka, kasalaran, nakaroon, ikaw. Kung halok ka sa silot, kita kanan, mga anak, mukha ko sa ginikanan. Ang problema, kung yung nagkados lang ba na si mama, gusto mo, napagalong pa na. Ipakilang. Kadili makaluwas ang kana asawa. Magkasalaran sa itong reliyon sa una, sa itong pagtuo. Ang asawa rin nabalik-balik dito. Ito, pagkulpul itong kana. Pero din maupod lang. Kailangan naman. Mabukatan mo na asawa o kana na wala din ang iyong pamilya. Sabi nag-asawa lang, mawala yung kana. Eh wala pa mo rin higugmay. Kung higugmay yung asawa ni Uman, huwag nga ba na? Kung ito man po ka sa suko sa Diyos, na ditawag kasi yung kana ni Uman, po kasi yung kana, gini. Di kasi bakit mo tayong pamilya bungkang. Pero, kaya po sa sila, ha? Hindi man mo ba, di ko na ikaalam. Sige lang, magkabulong maning kalibutan. Ako nang isulti lang. Kauna na ako nang isulti. Tulog katuig before, maupat katuig before. Katuig kupit, hindi ko nasulti niya ito. Lino kayo dagan to. Diba, ingon ko na. Kasi balik ko nilang iskan. Sige, balik ko na sa Facebook na to. Pagsugod na to, sige ko ingon na mulino mag-away ang naso. Balik ko ninyo dito. Pag-ali na nag-predict gani, nasulti na ako ninyo. Magkakaroon ako kini-isulti ang kamaturan para maghatag kanyang kagawasan. So ang akong ihusay ninyo karoon kagahapon o ni kamupayan alang sa Jerusalem lang. Ya ang Jerusalem ipasalikan o tabang o gimana ni? Kalawang ipasalikan na po sa iyo sa Jerusalem lang. Kaya ipasalikan po sa unang hindi ko na mabungkang Jerusalem na pinanda sa Ginoo. Sige, mana ni karena karang diba may pasalikan mo. Kasi sa may nagbuat-buat ang pasalikan mo diyan wala kay kadakot na ito kailangan ko Diyos, kaon lang mo, sipa lang mo. Alam mo na, ang minsan mo na itong naging nagano. Yung gusto ko sila, ay grabe, wala ko na sa unang panahon na dito, ang makadilit na pare, ay mga nila ako magpagandong. Oo ba? Diyos yun at tutuhan, hindi na sila. Gusto ko mamanawa, dinabuhat, okay? Ang Jerusalem, ipasaligan o kabang. Tama, wala mo ipasaligan. Matigulang ka, hindi tuon. Pag maisog, Jerusalem.
Kay ang Diyos nga naghatag kanino mga sulat ni basahon ni Baruch chapter 4 verse 30 hangtod Dini. Ano tayo lang yung pukul mga po ni Dini? 36. Naisukod na po ni Uno ni 36. 36 o sa 5 na po. Sa 5 na po. Uno hangtod 9. Kaya atong basa di title man. Lang na ay kabulukan ay sinuganan ba? Yang atong nabakasa ito, lukso-lukso lang, pabor na ito. Mutuwa na iskutan, ako sa iyo na. Mas dugay ko sa liwan, kung nagbasa para ito. Okay? Ngayon, kaya makikong sa imang ko, tinudlingon pa, bukas, tinudlingon, pagbasa. Ano na yung lukso-lukso mo, pulpito ninyo, di nung mag-usay. Ang Jerusalem, ipasaligan o kabang. Pag maisong Jerusalem kay ang Diyos na naghatag kanimo sa imong ngalan, karon maggalak kahupayan nanha kanimo. Isa ka sa ligon, dalas ngalan. Mas labaw pa manggani ang sa itong nasot, ang presidente labaw, no? Sa inyong presidente, sa inyong mga lungsod yan mula nililiyon. Ang kaalaot mudangak kanila na magdaog-daog kanimo o naglipay tungod sa imong pagkabukan. Bukan din. Ang kaalaot mudangak ni atong mga syudad na liulipon sa imong anak. Okay. Kita man, liulipon. Sa tawanan, kita man anak. Liulipon ang mga kabos. Kasi Kristo na sabi mo, boss, nakaroon. Kaya man kayong mga pader ninyo diyan sa inyong mga laing mga lungsod. Sino anak no? Lulipon. Ano man? Ang balawag dito sa tako, gano'n lo. Boom, may isunod. Tama? Basta may balawag dito, may sundod. Natuloy mo naman niya. Tama? Kaman mo anak. Ang kalaot mo anak ni atong mga syudad na niulipon sa imong anak. Ang kalaot mao ang palat sa Babilonia kadtong syudad na milamoy sa imong mga anak na lalaki o milamoy. Wala na nato sa Ginoo. Nagpasigar ko na ang simbahan may makaluwas. Kaklaro nga ang templo sa Diyos sa Kasikasi, gilabuan mga ni Kristo sa ulang, puro sugalan. Di kami. Sila nandito ko sa Nicola ng pinasilugan, lukisa man yung pinasilugan, di ba ang Ginoo? Lukisa man yung katiman niya. Ngayon, suko na po na siya sa kuwan. Hindi ka mo madap. Di ka ng pari eh, namin pati nga, nag-reveal na mutuo sila ng mga ano. Basta ito na ipolo, hindi, kapit na ito. Pero kapit na ito, dali ko mali. Hindi mo yung mamunyang, hindi ko makasan. Swerte kayo pare, malawat ako ba? Jadi dito mo pakasan, dito mo pamunyang, kasi mabali ko. Hindi ko mapaulipo nila. Ang sana, di ba? Si Josue. Si Josue tabang ni sana, siya ruwa sa kabasana. Sama na, sino ba siya? Di ba ng pamunyang po? Igbagaw sila. Sama nga katong sudara naglipay tungod sa imong pagkapukan o nahimuot pag-ayo sa imong pagkagunom. Karon, usap magbangotan siya sa diha na siya na mismo ang muhimong kamingaway. Ang ano nakipakot mo ka? Ang mabog na karon, wala ni mo tuong. Aw, ganang mo tuong yapon. Kay balik lang yan, sigautan ka.
Wala nang nalok kaluwasan. Sabi na kung na kay kwarta, palakpakan ka, hipay kay ka. Wala eh. So kayo ninyo, hindi ka tikulang, wala mo yung kwarta, balikon pa ka mo. Himuon ko ang inyong mapaggarpohon na pangandak na usa ka pagpangutan o kuhaon ko ang iyang daghan na katawhan na iyang ipasigato ko. Di ba nanggap ka? Ay kabalaka na nato ang Ginoo. Simba lang mo, banuas na mo. Kasi hindi lang ako mag-minsan ng nag-minsan ninyo. Pero palitin ninyo, kisay may ikuan ni. Yan, nasa sa pinuwakan. Dili ninyo mausap ang mga tao, kaya nanda ka na, kanang revolto, kanang inyo, ikaon mo din, lumas na mo anak. Wala na, matabo. Kung di nyo gisulti, wala akong kakay mga bata o kahit ulong. Natapong kami nyo dito sa Sinipanda. Maayo pa ganito mga naisip ka, kay mga buutang pa. Ako, ang Diyos, na walay sinugdan o katapusan. O, anong kitapos mo ninyo sa cross? Kaya mingon mo na, iwasan mo sa Ginoo. Bago ka sa iwasan ka. Tuwala mo niya. Sa ito magkitapos pagkamatay ninyo, bahalag daotan mo, basta muhatag lang mo dito, sa nangandak ninyo, maluwas na mo. Wala katapos sa pagtapos niya ito, papasan na ito na, kaya na maalamon, magbuhat mo. Kapila ba rin mamatay si Kristo, di ba kay Sala? Nakapila man niya ipatay, ka nagkagabuhat niyong Sala. Kung napag-lingkod, yung murang pinasinungan, murang pong pinakpakan, di ba? Ipatay mo si Kristo, kaysa kung malakpakan lang mo sa Diyos, sa mga tao, ang Diyos, kaya wala ka di ba kayo punungan? Dahil na ba kayo mo, kaya may palakpakan ako, ganahan mo. Wala ka na ba kayo? Wala nyo na, ha? Tinanggal na kumunta si Dino. Palakpakan ako ang Diyos. God is good. Wala di ba kayo? Kaya yung sige mo kao sa Lambonias na di ba kanay mo, nagtakag mo, nagkalamo o mga revolto, mga langit nun, mga bukang, yung ikukos-kukos na nagkukos, wala di ba kayo? Pero mula mo, buwak pa kayo, kaya nabuwak o sa lahat. Sige mo, buwak o sa lahat. Nahimo na yun, ang mga likod, nahimo na yun, nga, full stop. Ang lahat dito, wala kayo na bago. Sama. Okay ha. Kasi ito alam ko ninyo, kamu dahil kay ina na isting mo kamatay, tama ba niya kung isulti? Kamu dahil isting kamatay. Ako, pag ampo mo mamamatay ko. Palubog na ko nito, di ba? Ingon ako na aling mga tulog adlaw. Bagay, magilak-hilak na sila. Uy, sukot ko, kapri, ini magsulti ko, nadagan kayo mo, di ba? Gusto mo ko nila makuha na ako nila, nakakagano yun sila. Para lang katuson ko nila. Atag mo dito sa ano? Ito mo eh. Oh, pinatabi na ako, nagtungod sa pastor, pagkasabi-litin. Huwag ka nagilak ko. Okay, balik ko naman. Nano nagilak ko? Pagkakas na ko ng kabaluman mo, ako suot ko sa mga baka. Amen? Si Mayukos. Mas dabaw sa akong asawa, tama man? Tama. Pero ano, sigurada na sila. Kaya nagilo na lang sila, kaya nasa ko nila tulog. Yung sulod ko ito, pop-pop na sila. Tama? Kung ninyo naman ka, hindi naman pala magdanda, kung ninyo na sa mo, ilo ba sa taron, wala natin, nanong pag-pop pa niya, amen? Sino siya po na? Magkakila ko, kay kabalo ko, kita nakaagi o kaminyoon, wala kayo kaminyoon kung wala yung asin. Di ba mo makikita na kamo nagsaservisyo, kamo ang asin, sa ito ba na yung mga pagsulay niyo, para asawa, kamo gini ka na pasatain na magaling sila.
Basta dili lang mo magpalit pamalikasay. Dili lang layas-layas. Orang menggapun layas-layas supaya laki-laki itu bisa mamatay menggapun musuga. Tama? Ha? Kasagaran naman nato, no? Kung manginoy ka, o sa itong interes, magpula na rin, inamangit manginoy. Tapos, bakit ang nakakasiremonyas? Tama? Pero ako, bisang hindi ko maninoy ninyo, nangamahan ko niyo, kasi ikukwali, ang nakalike na ko, like lang, sa akin, ako, isugong ko sa Diyos. Kung hindi mo mutuon ako, awahala mo. Basta ako, mandok ko sa impyerno. O nag-ingon ko niyo, naagyo mga biling na uwi para sa pagpungyota. Dito niya ito magali, ha? Hindi rin, magsugdalanay mo sa siyota. Hindi na kuha dito. Magkaluhan ba niya atong eh? Isuntin ako na eh. 2,400 kwadrado ang syudad. Kung baka hindi ko isuntin, basahan nyo na sa Biblia. Syudad lang na ha? Kilometro. Kita rin mag-ilog, kita gumlag. Isa ka lupa, isa ka dalaw rin, magpatay. Ya, pero nag-ilog tag-iuta rin. Pero magtamnan mo tag-iuta, pag-inan siya ko, tabrato kay Paraliton. Mana ko ba dito nagka-politika o dito sa magbalik? Pero pagkana, kwarta man. Ayo, kwarta yun. Na? Gabi na sa kung tahanon ko ha? Tawa sa tumayuhan, tawa sa lumain pari ha. Ako mga pari, pesa na akong kauban, no? Ganun gamay nakatilinggan, ibili ko si Pagalitin, sa si Pagalitin, ibili na lang na doon. Karon, hindi ka kumupari dito, pag gamay halad. Katinood mo ikaw, hindi ka ng pari. Ikaw naman, no? No? Ako na yung minsan na. Ngayon, isang gamay lang ng kayo. Naamo na kung kalabasan na lang. Kung kalabasan ko nilagana dito sa ikapit na mo kubalay. Diyan na magpukul kalabasan na dito. Amo na kung hinay-hinay o gabay. Puloy, ang matalam sa unain. Sa tinuod nila. Kaya ang nila, tinito sa unang ako. Ngayon ako sa lamoy-boy sinuri. Ako na lamoy-boy ay. Tinito sa bulan. Pagkulpulit mo, ilagay ko magkakon sa parukya, ang ibang parukya na hatag ng Jesus kinabawan man. Pagkulpulit mo, magkakaw kami alam lagang dalan, di ba man no? Sa'yo, kulat lang ng usod at maluhay kami ni sa mong pari. May ganit si Pagkalbandi sa una kay ampay kayo niyang munggos. Tapi tak keluar na. Di, karon, ang mga pagkanoon. Kung gigamit nila ang namatay na nag-alto sa una, pero ano ko ang seremonyas? Walas basa? Sing seremonyas sa Padre Pio. Pero imo nga sing? Imo kaki na sing? Di patay? Imo kasi paggamit sa akong mga ibalakan. Nagpakamatay para sa tao. Mga na yung binulhan. Okay na, nagpasigat po no, nagdakan, nakatawa na yan, di pasigat po. Palapakan ko, Gino! Nakatan sa baba, lamat brad, nakatan, maginakagon ka. Hindi, no? Wala mo yung pasigat po, anak? Oy, naanak ko rin mga palikagahan. Makasal dali ko na ng pastor, kaya maluay kung pastor na nilito sila mga sayad. Pero sa tinood, hindi mo buko. Naamag ko sa minsan. Pobre gani ka, nag-isulti gani ang hit. Ako na lang. Kaya ako na lang natin. Mingon na wala kong insulto, pari, wala pros pamili. Nag-istorya ko ka, boss. Ang nanahita ako ng tulong. Di ba? Magkaan mo itong sa madalahan nito. Nandito rin nag-istorya na yun. Isang pala, kayo nang mamatay. Kamuro pa po na inyo ba? May matay na kapos, ako nito, kaya may ihaw. Gusto na ba po ninyo yung amahan?
Pero may gato, ako ulihan. Ako rin isulti kay ka na, klaro din ka na. Asa man si Kristo? Yung ano? Ako rin isulti ha, mamatay ka lang mo karon. Yung minsan, mamatay ka lang ako ni kakuan. Pag ako sa Ibrino ron, ako kayo ako doon lang dito. Anak dito. Hindi mo kamatay, makikita mo kinsan. Kaya giyaman ikakuan ni. Wala yung isulti ang kamatukuran. O siya rin nahiyahay. Masigonggan, proteksyonan. Yung pagkuman yung pagkapatay, pagpaampo pa sa mga tao. Paampo ka. Ako rin ako, yung po ninyo. Kumingon sa sinulit o si Pidoso kasi tayo. Sala lagi na ako eh. Ha? Ano mo, blame mo ninyo? Pero dili ko blame mo ninyo, isulti na ko ninyo. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Amen? Amen. Kaya na mo dibati. Kaya mo dibati, malinaw na. Kaya kasi 24 hours, yung sa ibabasa Biblia. Pag kumangilang dibati, di ka Biblia. Sabi na pag tuis, sa mga taong wala, maglapot. Okay, kaya napot ko. Sige ha. Ako ang Diyos na walay katapusan na. Magpaulan o kalayo niya. O magsigaki ni sa daghang mga adlaw. Ang mga naguba o nalumpag pagapuyan sa mga yawa sa taas na panahon na umaabot. Hindi wala mo sila nalok kami kay ngayon sa ay paminanuli kay nalok lang mo. Bisa paminaw ko sa sinsa, i-research nyo na. Ang adlaw, mupilit na kakalari dito kay may para sa lukin mupilit na ka dito. Kay earth na to. Kunya kay kalayo na sinalok sa yuta, mo sila og na. Kung dili sila matoo, bahala na mo. Mo nang dili nila isulti, kaya mga tao dili na maminaw. Kisa mo yung Tuhan. Ang Biblia nagsulti, ang science nagsulti. Science is the systematized knowledge based on facts, the nature of life. Usa kaalam kay balo na nagabase sa kinailangan. So, tawanon. Who is God? Creator. Ang tanan niya yung ibutang therefore, iyang experimentuhan, iyan na sa Diyos. Kaysa maka-prove na kato sa, di ba, wala pa kinaalagay yung nakita nila, wala pa nakita sa telescope, no? Pero mo dataray ito, at nato ang mga matugkat ninyo ng dagat. Sa ilalong sa dagat na ay mga mitindas, na ay mga uy, naalit ko, at buhay ikaon sa kalayo. Sa ilalong sa dagat, arawan na, nakita na daw sa science. Vulkan mo na nagsuyok o tubig, anong anak mo, ibabalit dito pa, hilis, mabilin ang kanang asin, nga, magpapulit dito kay it's tooman. 2 hydrogen, 1 oxygen science na ko na, ikonik na ko ha. Init ang amato na dito sa ibabaw sa vulkan. Kamarag na priyon ba? Kunya malalay ko siya pato sa mga plate mga tinukan. Tapang na siya, kaya naipapulit naman na siya. Murag nagsimor ba? Mo pa itong lawas, katong kasi mo ang kalayo natin, kainit. Mupag na siya pato sa itong mga lugo, katong mga ulat. Kung maparahan mo ito ba, wala high blood pressure. Mo po ng vulkan, mapulong naman to sa lava, masupukit sila, wala na, mubo ko. Ako na isa, ilukan na lang nila sa science, ikaas na makain na isa. No, lang napot ka niya, ako ano po, please no, ikaas na pot ko, musulti po ko nga, mura po ko, nakatano eh. Kalau mo isang Biblia, ka na pa.
Ipakita na, isutin na ako ng lima ba Jesus eh. Mga nasorry ko dito, nagpaabot na ang mga espiritu maging talhasan sa Ginoo pagbantay ng kapita. Eh si Kristo dito mas taulotan. Magpaabot niya kayo ko panikalutan. Tama? Tama yun. Tama yun, no? Ikaw na. Daron ka, sa panahon, dito silutan mo, murot ka ng bulat para sa baybayon. Mabala mo diyan. Tanawa na. Tanawa na ito sa silingan. Oh? Tanaw na ito sa silingan. O Jerusalem mo. Tanaw. Sa palibot. Sa pagkanta ganyan sa panahon. Oh. Narito ako sa panahon, nagahulog, dalugnog, bagyo. Dili natawag sa panahon, magpahilong naman na. Nanagaling ko na, mula na mga dagat, bakit hapon, nalakwari, nagsigang mong katawa. Sige mong katawa. Gusto ko yung sabot ang Diyos. Sige, nakakumpisa mo sa ulang-ulang lang, sa ulang lang, sa ulang pangbuhat. Hindi ka bubuhat, eh, pwede naman sa masulti, mamakak sa Ginoo. O tanawa ang kalipay na gidala sa Diyos kanimo. Yan, tanawa. Tanawa, mamauli ang imong mga anak ko, mamauli na sa Diyos. Hindi lang sa Ginoo sa una. Kaya may ibubaw ang mata sa kalibutan. Ang nakuwari mo, may ibubaw sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Ang mga anak na isakmit ikan kanimo, nagkatapok sila gikan sa silingan o gikan sa kasagpan tungod sa sugo sa Diyos. Isakmit man nila. Ako, sadyang dito na ako sa Ginoo, wala na sila nakita na ako. Ikaw, nagtapok pa ka din eh. Gikan sa kasagpan, siya ka, dito. Didala mo din eh, gikan sa bukit sa Carmen, didala mo din eh, sa akong tuok, no? Ang balaan mo, balikod ko ha, o nakapuli sila, nagtapok pa yung matagalaw. Misa kami na, yung matagalaw, itapok magaling ninyo diha, magtapok po mga gila. Wala na sila nagsulti Biblia, sa limon niya suna. Nagkatapok sila gikan sa silangan o gikan sa kasagpan nila. O nasa nila, kana, tuyok mo na ako na kana, no? Tungod sa sugo sa Diyos. Isugo ko sa Diyos ang balaan o karon na mauli sila. Nagmalipayon diha sa himaya sa Diyos. So, nalipay na po, oy. Hindi ko mangilugoy. Kaya wala, sinuli, piki na simbahan. Kaya wala na rehistro. Hindi pa ni simbahan. Kaya akong iwalin ninyo, inuamang kaulan yung simbahan, templo sa Diyos. Kung sa mga himba mo dyan, hindi makanay mo. So, di piki sa kalibutan. May kumaon maka sa kalibutan, rehistro makasasig, parang kakontak ka. Para akong pastor, naamis ko niya, ano naman sa, ito man isa sa sugo. Isa para kasi doon, ma'am, kasi kung sa mga tingin, mukasanan mo kaya ako ng kapungan. Wala kasi buwan ba? Tama? Pili, ito. Punta ka sa pinili, wala na yun kay mga tao. O Jerusalem, hubuha ang mga bisti na imong gisulob sa imong pagpangutan o kasakit o gisulob kayo kanunay ang harianon nga himaya sa Diyos mo. Himaya man. No. Gusto ka mo ka na ko, maghari ka mo, ubad ka na ko. Kaya sila, nasyot sila. Nasyot sa kabulahanan. Sila may kalasalugan. Kaya naroon, biyahin ninyo ang inyong kabalaka. Okay? Kasi pwede ay makaabot ka sa tribulisyon, makahumanta, makatapok ka itong glass na yeah. Kita ang giingon sa Ginoo na naay mabiling bumi. Kung mamatay man ka na ang Diyos pagbuhat, inasa, matuman na imong pagbuhat Ginoo. Kaya kaang naman pagkali sa itong sakit na.
Wala nagpainom ko yung tubig. Kagiging tambalan, tubig. Isa wala sa kuha, tubig. Minsan lang ko. Tubig ka eh. Sa kasakitan, ano man. Ayaw na mo sa kasakitan. Ikaw po ang tatarong sa Diyos. Ikaw po ha. Tarong ha. Tarong. Ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Diyos nga walay sinugdan o katapusan. Kung sa may karunang ipustang. Kasakitan? Kasakitan? Utang ba? Kung sa man, si Kristo, mamana dito, kung mamatay ka mo ba kanina, magkasal mo sa cross o kasal, sa pag-andos mo, cross, pagbalik sa Espiritu, kung sa may corona. Dili mo na, ang mga Hudyo may nagputang corona ni Kristo, mo po nagkaroon din sa karon labaw, naapay labaw mga sa presidente. Karon, dili sila naghabot ang corona ni Kristo. O yun, hindi siya nagpot. Isa nga nagputang corona ni Kristo na laban niya nagpalansang sa cross. Kasi sila may naging pinasilugan. O karon, kung sa may corona karon na mo, ipasabot ni Kristo. Ulong, helmet. Di mo siya nagputang corona, kamu may nagputang corona. Ganang nagpatay ni Kristo. Isa may nagpatay ni Kristo na simple plato. Kung may nagpatay, o corona kinano, hindi ka mo usap, ikaw na mo, simba lang mo, ampo lang mo, ama na mo, ampo lang mo, bisa dili mo bubuhat, sa gato mo, kasi Kristo, giluwas ka ta. Saan mo nagiluwas? Pero 1,000 years man, yaman kalutan. Klaro, alang amahan, amo, ako panikalutan, isa sa katuig. Kung ipatay yung mahilala, kung sa'y buhaton sa amahan, ipatay pa yung bukong ano. May gani, magsinuhan mo si Kristo. Ang Diyos, nahatag niya kayo na yun na. Dos yung katuig. Pag-espinin nyo, sikan ninyo, daan o bago. Pag-abot sa Espiritu Diyos, saan ang bago o ang daan? Kung unsa kasulaw ang ulo ni Moises, mas sulaw pa ang iya sa Espiritu. Amen. Wala sa Biblia. Kung masulawan ang tawaan ni kung hindi mo bakong. Basta kung wala lang niya, okay lang? Okay lang? O Jerusalem, kumuha ang mga bisyo kay mananahan. Sumpay na lang ako eh. Ang pinakatulugan si Luili. Ang Diyos magpakita sa imong kasanag ngadto sa taksa-taksa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan. Tawon ikaw o ang kalinaw na imong maangkon nagagikan sa imong pagkamakaro. Malinaw mo kung tarong mo. Malinaw mo kung dili mo maglumot. Malinaw mo kung dili mo makikaway. Malinaw mo kung nakasabot mo na nakikaway niyo sila kayo kung nabili nga pa to. Pero kung kalikutan mo may looyan sila ni Boy Oy, kay Gilibak, sila looyan sila ni Boy Oy, ipaangkos, di sila hayang-hayang, sila panghali o sa anak. Mas looy ito sila sakit ako sa panahon. Mga po ng anak, kung iyong galoy ay mong anak, kaya imong ipagtrabaho, ituluan paglungan, ipasilig, looy sa imong anak, pre, ay, mas looy na kung mamatay kang inahan, amahan. Ako tingali kung natawag ko kong dato, wala po ko na kayo. Okay, kamatay na ako. Kaya wala mo ko nataki, o kasaysayan. Dili ko manti kung manudo sa akong mga bata, kaya wala nang ukaki sa kalisod. Mga pa ni mga bata, karon dapat mga bata, mautanan mo sa inyong katigulangan. Parang naabot mo isa-isa, hindi ka sa inyong katigulangan. Sama-sama ang panahon, pero karon ang mga bata, may iwan pa. Asaw na ko man ito panahon, bilang mang ilaw. Hindi katigulang niyo sa mga isulti. Ang iyo isulti, bagdoon ko sa akong ginikanan sa una, ay sige lang kong cellphone. Mana yang aku dalam sudah kuali.
Wala na kagi sa kasaysayan sa mga pare sa una, sa mga apostol sa una. Wala na kagi ang kasaysayan. Tama. Kaya ayaw mga nilang uban, mag-ato mga nila. Pare ko. Sunod naman na diya para magsaka. Okay ha. Apilan na pala itong pare, pastor no, para makapandi ko sila no. Apilan pala itong mga pastor ha. Ang buti masabot di, mandi mo na. Tama. Masabot di mo, ang mga tao. Dahil hindi rin ako isukutan ng pare, sige, na ipare, hindi mo ba ko, yan ipaton mo. Di ba, pagka pila ka daw, hindi mo kompetisyonan. Sagot mo. Masabot, huwag mo maayong pare, anak, nadamay mo. Mako. Bakit masabot ko mo ni? Ang tinood na pare, nagtuman sa suko sa Diyos. Amen. Ang Diyos may naghimo niyang pare. Kinsa man ni? Ako, wala na kong si Melchizedek. Wala na kong si Kristo. Nireplikod ko. Tama. Tanawa ko niyo si Saulo. Si Saulo, wala mo isa si Saulo, wala na pagkalukuhan. Si Saulo, mamamatay tao, mamakuwali. Pinakita ni si Kristo, nag-reflect, Saulo, Saulo. O karon, hindi mo ba kung ipapatay? Nadarama nakakita din eh. O si Saulo, lison, hindi mo kayo makakita. O karon, wala kayo sama ni Saulo nakakita, wala ni Solte. Konti na kuhan. Mga iman, nakakita ang pabuka-buka. Oy, sa tinuod lang. So yung kahit nakakita sila, pero ilang ka rin ipugnan. Tanawa yung abot sa panahon ngayon, kung ako nakailan ninyo. Ano man, wala mo mo nitabang ako. Na-reflect lagi akong panakoy, na anak ikong panakoy, di mo pamatuot. Dito mo sa nagwali-wali sa tukanin, mo gusto sa akong isulti ng kaluwasan. Ilhan. Amen? Jadi mo tuo. So, bahala mo din nga. Okay, lagi naman mo kalibutan din gusto mo. Sige, padayon mo. Okay, sa akin ko, parang lagi yung makuha na gawin tali, masalaman ni. Bayaran ka. Pag motor mo, pag upo ko sa likod, idakan kayo mo bayaran, dahil mulay. O sa kalinaw lang, bangon, O Jerusalem, o tindog diha sa tumoy sa bukid. Okay ka? Nakakaroon sila tumoy sa bukid lang. Matugas sa mga pag-atas na to sa una, sa laot po, na natakaroon sa dapit. Yung pagkantay ka ng kain, ang litag ng niya. Ha? O sa una, ang sinuhulan ako na Adri, sinuhulan man, pag pagsulay, manakan. Ang sunod ko ako, manakan. Sinuhulan ko to. Karoon, wala na ni Bali. Mao po na ang mga sinuhulan sa dako po na ito dito. Ha? Ang mga nagwali niyo, ang amahan niya diya, sinuhulan din mo na mubalik, kapag kapos mamatay. Sinuhulan mo na. Naakay na ito pa, natablo. Okay? Balik sa dati, no, nanda, no. O tindog diha sa tumay sa bukid, tanawa kung haindat ka sa Diyos ang banlaan ang imong mga anak mo. Tanawa, hasadat ka sa Diyos na balaan ang imong mga anak na nakapundok gikan sa silangan o gikan sa kasal. Wala kalaan lang, wala ka mo gipili, kung dili ginae, o gini mong balaan. Amen. Tidak, balaan mo. Tidak mo maglumat. Malipay na mong inon mo kautan. Di ba na inood lang, gusto ko man mo. Malipay na mong inon mo kautan. Kaya ito, hukot man ang pagtuon. Kung musukot gani mo, sa ito pagkulto mo, hukot yung pagtuo sa lautan. Kung di gani mo musukot, hukot yung pagtuo sa Diyos. Ganito ko muna ko pasandahin na sila, kaya nagsultin yung kulto, nakailan na siya uon sa ikulto. Kaya gusto mo na mo, ibuhaton kanila, o sila, mismo nagsulti sa ilang
isulti. Giingon mo. Ano? Kunto mo, dautan mo, dati iskol ka, giingon mo. Okay? Ayaw sulti. Sige. Kami kagka, sa po, giingon mo. Ang problema, nag-ingon. Makabasa ka rin kasi ingon, kung gusto ka, hinalang ni Konto, di mo ka na gusto, buhato ni mo, huwag nila. Kaya yun, ang mga igawa, ang mga kaso mong igawa, at sa to ka, kaya nakaila sa igawa, tawag ko na. Nakawal ng mga tulisan ka, nakabalo ko sa mga tulisan. Nakawal ng mga kawatan, nakabalo ko sa kawatan. Nakita, walang nakakabalo. Tulisan mo lang nagpumira ko, mabisod ko kasa ko mga tao, ang makasunod lang. Di ba kinag ko ka mo akong mga katawan din, kung haagan niyo, mag-iingit, haagan ni anak dito, tawagan ninyo. Kaya kasi nasulawan na sila. Magkalingingon sila, ano maula mga manuli, kasi nagdalay mo sa una. Nagsulti sa kawan. Nagsulti ningon sila. Ikaw po labaw po, nagsulti sa kawan. Ano lang mo mga manuli, kabalo mo mas kinaya na, kasi nagdalay mo lagay mo niya sa una. Tama? Basis masagot. Tama? Dahil kaway ba kung nila, di ba wala? Kamu naman ko yung text ko, kahit. Si Arlene na, puno ka pulo, ang itaas ko yung sintex. Pagka po din sa sayan, pag ikulang eh. Pulong na isa ka po? Itaas siya ba kay para ko nung makabalos siya. Bangon o Jerusalem o tindog diya sa tumoy sa bukid tanawa kung hangin sa Diyos ang balaan sa Diyos na balaan ang imong mga anak na nagpundok matagadaw gikan sa silangan o gikan sa kasampan nakalipay sila kay ba na ang Diyos na hinumdum kanila hinumduman nila ito. Ako bitaw sa ulanin ko, Papa Jesus, ino siya, ino. Nakita ko yung mas kadagahan, naging mo ng pare o mga pastor. Daghan, kayo mo na dato. Wala ko kaalam, ako katakos. Dili ko abogado. Dili ko alam. Nakita ko, di ba sa'yo nilalat, ano? No? Nakita ko niyo ko sa Ginoo. Kaya alam ko na wala mo na sila nakakita. Nagpaputa-puta mo na. Sila ko lang iniingon na sila sinugo. Sinugo lang. Gusto nila. Jesus, nainungguman kita sa Ginoo. O Jerusalem, ang imong mga anak, ibihag sa ilang mga kaaway. Okay? Doon mo. Okay, karang dibati-dibati, ilog-ilog mo. Paano ta? Sa dahil lang mo na sila ko, ang mga laing sikap. Sa dahil lang mo na sila. Pero mo ba? So pagkano, naisipalit ang simana o ilong ko. Bulag yung kwani. Arne? Di mo ba nang gagawa sa nagtabok-tabok sa mga bang? Tama? Tama yan. Di mo kong sugot ay, sus, tinanggaro bagit na ako akong asawa. Gaguan nila ako na sa'yo na ulog-ulog ni nanay. Tama mo na? Ano? Buti kita kung nahin, mga mag-asawa ko ni na iba. Papa Limbang. Papa Limbang. Buti ko lawar ba ito? Na? Sagot mo! Kaya, ibalik ako sa biblikan. Sagot mo! Nagagawa niyo ispila ng inyong pagkapari o pagkapastor. Niya? Mag-away lang niya. Nag-ispila mo na mo pilosopitan na. Nag-ispila mo na mo ispilahan. Ano? Nag-away na mo? Mga profesional mo na mo. Di ba ang profesional mo sabot? Manti ko mo sabot sa mga tao wala yung maalama. Di ano man? Diba? Bright ko rin sila, no? May po nanunod ang profesional na isama sa profesyon ni Kristo, ingon siya, kung nananak ang iyong kaibalo, ayaw ninyo gamitan na magpalayo kanako o kalibutan ng moral na kinsa. Mauna ang iyong profesyon ni Kristo. Alam po ang anak, no? So mga maestra na anak, wala kang po ay moral kinsa.
Sige, pamalikas sa mga anak, sa mga estudyante. Ang siyong na pinagwatan, ano ka ng mga boxer? Tama. Kaya ka ba nung bisa pagsumpak sa anak, bibigyan mo. Tayo yun. Ang ikadwa, ang maestra. Ano naman? Bisa taas kayo siya, eskwela siya, mag-doctorate siya, o doctor of education siya, o siya, magtulog kayo sa grade 1, magpag-grade 1 mo siya, tama? Ayan. Oy, mga maestra, sige ka magpamalikas, maramugin sa, o hindi mo tinuod ng profesional. Pero dahil ang maestra, tukod mabuto. Di ba mo? Master teacher ka mo, grade 1, no? Nagpupos lang, bigilo mo galing sa mga bata, malibang. Tama. Pero kayo naman, makailo na nyo na. So, yung sa ikatulong, nakasunod sa provision ni Gusto. Nalibang si Papa. Sa ikatulong. Wala na, no? Wala na. Kaya wala na may mga pondo na nakasunod sa provision ni Cristo sa tawhanon, o isa-isa sila. Kung halimbawa, Katolika, isa-isa na lang mo din. Paubos na lang din mo. Kana? Wala na sa botola nila, naamang mo yung mga ato na naayupot sa ubas na. Naamang yung mga pari na nagpaubos pa. Naamang yung mga pastor na nagpaubos. Pero hindi dito lagi. Meron mag-iskot ko pa, hindi nila naman. Tama. Bilang guru yang pari. Lalu mula ko nagkiraw ka ng bakser. Klaro mong ilim mong buhat, ilam na katulad. Ang pari magdakap niya, magpakisayod ka niyo ang mga tao sa bahay sa kabubutod sa Diyos. Apan may pinalapiman. Wala ka sa Biblia. Kaya mo po ko nila. Si Kristo, ibunyagan sa liwan niya. Kung siya, ipatay ko siya. Tama yun. Buwan ko yun eh. Subo mo ko sa Ginoo. Kaya binunyagan mo po si Kristo. So, naglagon ko niya ang templo. Na, sabdan. Ang katong gusto, kasat mo sabot. Bibiya sila kanimo o nagtiniil apan Diyos. Apan ang Diyos nagdala kanila, balik kanimo daw sinangga sa harianong trono. Okay. Nagpaubos na na. Halika. Okay. Ang Diyos nagsuko nga ang kanang taas na bukid o ang walay katapusan nga kabungturan. Pagapagagon. Amen? Amen. Karena walay katapusan nilang pangandoy, karena walay katapusan nilang pagpasigago, sa ingon ni Jesus, magkala sa ingon ni Juan, pagtagon ang mga gansan mo. Ang baruhan na, ikulit yung Biblia. Kung tamaron din sila pag-ulit sa Biblia, ngayon sa tanawan yung Biblia ko rin is. Isko tayo yung kalimutan nun. Di ba, ipatag? Kung saan ako sa Biblia ko rin is? Ganang putol-putol, latok na pagtuong patagon. Abuluhan, ang jutay na ito, manapak ta. Tama. Karoon, hindi palingin sa panahon. Wala na ikaw libuhat, abuluhan na po ang iyong jutay na alam. Ang wala niyo kay Balo, isa sa Paulo, sa Biblia, ako ang pagkakon. Tama? Di na kunulis, kung saan naman ako eh. Mahuman na lang ang oras. Ang ito yung puto nila, kasi po sa kabalo mo basa. Amen? Amen. Isuko mo ko siya, dahil yung mga espiritu ko. Nagsuko siya nga ang mga walo, punon o kiyotao. Walo. Ang sanalasin niya, pagkahon ang mga libaong, abunuhan ang mga walo, no? Dinahan ko din, no? Pero dili, kung man siya, abunuhan ang mga libaong, walong man eh. Walong ba? Kanang mga walong sa luha. Tama na? Walong sa pagtuon, walong sa gugma, no? Kana itong abunuhan na niya walong sa gugma. Kanang sa'yo magsublanay mo.
Sina? Wala na sukda na yan. Saya laban ni magsukda na yan, nakatigulang na. Ang sama ka ko eh. Kung ikaw hindi ka marunong ka makamungan, marubat mo na kagaguman ako. Ngayon, di ko ninyo na. Kaya ikot Sara. Ikatawa na lang wala din kay Sara na lang no. Sige na lang na to. Kaya kapalo naman mo sa usapong kumita. Sige, nagsugo siya ang mga walo punon o yuta aron mapatag o na wala gisusi niya wala ano no aron ang katawan sa Israel mupauli na walay o kakulian diha sa himaya sa Diyos. O nakatay sa himaya wala na sa kakulian dapat na ng walong niya katang pagpapunta sa iyo galing sa trabaho. Wala si Luili kanina, Luili kanina, katawa ko, isang po tinalo. Pagdaan ko niya, dito ka ng sagot, ng kinilaw ba kayo, nasuprahan ko niya, o nasukaan niya, o trabaho. So, nabago siya naman na, ako siya, lagi sa trabaho, nasuprahan. Sa sunod na po na, sobrang ilo po na. Kaya naguna-una ako ito sa kalaala dito. Ito po, sa kayo na-una na, sinagkot sa alapon. Hindi katawa naman mo, kaya kasabot na mo, no? Sige, walay kapulian diha sa himaya sa Diyos, sa pagsugo sa Diyos. Okay? Walay kapulian, isa pa magulo. Kano na ito ang sakit? Tuwag na na ito. Kaya iba na ko, may sakit, magulo, sakit ko ito, iumus ko sa upat na. Sila sa buhay yung amahan. Ano na? Yan din akong sulti. Ulit dito. Sulti, hinay mo anak. Kauray mo amahan. Ikaw amahan. Ayaw pagkasukay mo anak. Dali sa buwan mo katambal. Ulit. Kaya isa niya rin altar. At sa ating tawag kasilakan, may pasaylo. O sa inyo ibuwan. Sulti yan mo. Sana matulog mo hindi makasulti. Yung hatag lang mo. Wala nisabot din magagawtan. Wala man mo kaya kulungan. Ibagat di mo? Yung una yung halal, wala nang agad. Pagtapon, yung nanong nag-away mo, wala pinti mo. Noon, di ba ako din, no? Buong ikikay, no? Kung isa ko ni mo, no? Katawa ko ba? Bisa na ako bisa? Oo, kami nagpahi ko. O sige, uwi ka na akong Santos. Dili patay. Dili man ako kapayo nun, mamamili o sa ninyo. Kumpisan ka na ako, mother. So mo, kumpisan ka. Sige, uwi na akong Santos. Isa na. Okay, ikaw dili. Ang pala gusto din sa, kaya na lang na sa ko, dito sa kainan na. Nanaigapit ka. Ay, mapag-minyo dito sa... Uwi ka ba siya? Buhat-buhat mo to. Ay, wala pag-minyo ang kamay kong baligan. Ako wala pagkabaligan. Sige natin, wise mo po. Di ba kino? Pero di na maon yung isulti. Mayroon mo ko ninyo. Musan-musan. Magsdima na ako mag-uwi trabaho. Pag-isayo o pag-isayo din magsdima. Mag-advise na nimo. Ikatabang na sa simbahan. Amen? Amen. Mau nag-uwi ng Santos. Dito ka mag-isayo sa... Buhing Diyos sa imuhang katabang sa simay. Ay, napagulat sa kuha pa. Damo, hindi ka rin mumutabang kung may nang-away. Kasi, mga kinasunani, mga kuling mga bata sa mga nari, siksi. Ako, abit ang mga bata, hindi makalay na rin mo. Hasa yung kaugaling anak, inyo po itamay. Wala nakita ba? Mga ka pa na nalilito. Ako ikaw sa malino. Ako mga bata ka. Ano? Bata na mo. Ano wala? Unaw ba kayo na imo iba ko yung anak. Ano man? Imo na anak. May imo ba na anak? O din yung anak. Anak na imo. Siguro mo kung kailan. Wala may imo ko na nagdaan-daan. Ni Mariani, ni Peter, ni Bruna, ni Kring-Kring. O karoon na ano ba yung lugang na kong anak. Si Kim, ingon ako, ay ko pa ulawin ninyo, ha? Kaya bisigan, buhat mo, makikilaigon, di ka mo. Yung si Papa ba, palawat kay Kim mo,
Kung sabi, di ba kung mo? Nah, may mga bago sa mga anak, kasi mga ang magiging din ako mga anak ko eh. Pahiyugin na ninyo ako mga anak, ginagawa dito ang magpagulbol. Kaya, kung hindi sila, magdinalo sila. Ako ba yung mula na to? Sila! Ipasagahan mo sa mga gabi eh. Maupo na ang Ginoo. Di masikapon ka sa Ginoo, yung katawan. Pero kung nagbunga kung dili mayo, karon. Kasi bago sa man. Inyo kung ipagkaulawan, busa kuyugon na kung ikalimutan. Tama? Tama. Inyo kung gigamit, inyong amahan, pero wako na buwan, kuyugon na kung ikalimutan. Mo pa na inyong pamilya. Na ako, proud din ko sa mga anak. Tama? Uy, wala ba yung binikanan mo kaman? Kung maot ang anak, katis na ang inilayin mo. Hindi ko mulibak sa mga anak eh. Tama? Anak na ko na. Kanang kasawa sa kong anak. Ako ako ng anak. Tama? Tama. Kung ito ako na kong anak. Pero kung ikaulaw ko niya, dili na ako si anak. Tama? Tama. Tama yan. Kung pakaulawan ko niya, dili ako sa anak. Ako lang ikangkan ninyo. Kaya dili ko amahan sa kawanon. Amahan pa ko niya mga kawanon. Amahan pa ko sa espiritual ng bulong. Amen. Kaya sa iyo ko, wala kasi akong asawa, ikasabaan di ba no? Pero, inagala ko niya ko ng katiganon. No, respeto kayo din ako sa iyo, kung magulit-uliton. Ako anak ikasabaan. Pero si dalagan sa ko, kaya ko na sa kuha, wala kong papilito na. Ibagin ako siya. Naman. Kung di mahal ko ka mo, di mahal ko na ko akong anak. Amen? Amen. Bahala, di ko na mahal ko. Sabi na ko galing ibiwahin ko kring-kring. Na. Tama? Oy, muhak mo lagi kong laing tao. Tama yan. Ako ang anak. Mukhang ka na mo itong laing tao. Ako ang anak. Tama. Mga panangilak ko. Ang mga parents pinali ko, wala na sila kayo. Ang sila anak sa dalaga. Sige, problema sa iyong kuya. Ako, magkabalo ko, okay man po na sa iyong inahang kama. Huwag ka pagla, sila ko para makasulti po na yung huwag kinihilak si mamang ba. Ngayon mo naman kung ako'y bayot ako man. Pagkaroon inon, malabay ka. Alam mo isa, ako kahit ko kasi mo, kahit ko ka maminaw. Ayaw doon mo inon na kahit mo kasi. Huwag niya ako mamahila. Wala pa focus dito sa hila. Wala ka na hila. Kahit ko kasi. Usahay manggod na, magagok ka sa ito. Alam mo na, ang hinungdan sa inyong sakit sa kasing-kasing. Ako, kaya hindi ko madok pamatay, di masik ko. Pero kuyan ko tomat niya. Pero lamang ko sa pagkuman, pagbigyan ni Kring-Kring, o sa kailangan, sa kinabuhi, na si King, si Kakao, na nakakirbigat pa sa isama. Di ba mga dagang itong trials mo, no? Kasi magkilap mo galing ni Hulam ni Kuwata, nila yung maghulam na ko, may kahulam. Kaya naay ko, may kahulam. Ang nuwa, at problema sa ito, dagaman ang magkilangan. Nagtinda man ko. Makita ko nila, nagkakag-stack na ito, di mo tangan. Wala mo kung ipambay dyan sa kautan ako, pagkano nas nun Kaya di away ko nila. Nung may pasamdanan, di pa sa mga nasa tumbalay. Kalaban pa ang pulisa. Kanilit ko kalanggan ko mga tindahan. Kanilit ko ng hila Dili na rin. Ang isi na pwede. Wala kayo tulog-tulog ini kagabi, ikinaan na po yung brother na ano po yung maningil na to. Isiho na rin ito. Ako lang, ubotang. Lugay, linista na to sa bitsit at singpinta. Alam yan, insubin na kinamos. O ka na rin tagini mo. Sa una, buhat ko extra, kasi hindi piso-piso. Ako to galas konsep ko. Wala na. Ako hindi iso na ako kira na. Ibilit na atong ikonik lalo sa espirituano. Alam, piso-piso kami. Di ba man, no?
Pula-pula yung kanya, hingalan ka na. Pagkaupan, hinimutang si Kumil. Kahita. Pagka ako trabaho sa naman, manahin na lang ko. O, sapatos. Una, sige inom-inom bel. Manahin ko sapatos kay Agnes. Ang inom bel, kato na lang ako ni tinayan. Yung suka, sa kang wala, hindi kayo paway. Paway mo ko, inom mo ko. Parang wala kaya kung talaga. Basta ialay ka sa Diyos, ikaw manato. Hindi mo kakabalo maningin. Walang ikaw naman yung maulaw noon sa nakotangin mo. Pabahala na lang sila, hindi noon yung may balo, anak. Maulaw ko. Mulat ako na yung mulo ko. Ano? Yan na lang mulo ko rin yung ganyan, nakautang muna ko. Okay? Wala ikaw niloko niya na, wala hindi nakautang na ako. Pero nakautang muna ako, wala nagit muna ako. Hindi na katulong ay. Padulungan ba na, makabayad ka. Naman, hindi pa ko nila. Okay? Wala ba? Hindi mo tanan na hindi pa na kautang kasi ihala ko yung puso. Stan! Hindi pa ko kami mo? Wala ba yung utang di ba? Sabi nung nang iba. Papatay. Kada din utang na lipa, di ba? Utang na. Ilipot ko. Okay? Ang mga lasang humot na mga kahoy, motorok karon, maghatag o glandong alang sa katawan sa Israel. Di ba lasang kasawanan? Lagi na mo nga, di ba? Diyan sa simbahan nato sa una, basa yung tinuan, Iglesia ni Cristo. Okay, wala ko nang ingon anak nga, baga na suga na siya. Di ba? Iwag man na. Tumutan, di ba? Nasaan ka ito, wala na mo nga. Ay, itong mga anak, kita po kayo mulibag, tama? Ang mga anak po, bukupin na bukik away sa inahan. Subuhon din, ikaw na muna, ikaw na, tama? Lasang? Sidas. Ang lasang no? Muhatag o glandong karon, ang lasang naghatag na nato glandong. Amen? Amen. Ang Diyos magdala sa katawan sa Israel, balik sa iyang niyota, o sa itong ibalik ka, bagong Jerusalem, ang bagong espirituhanong kusog, ang gahong sa maayong balita, dili Israeli tao, dili mga Hudyo. Amen. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, kiniyahan sa iyang kaluoy, o katarong, o lilibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Sa kahanon, kita mo kaya presensya niya na sa palibot ang mga balaan ng mga anghel. Baon na ako ni Bagaya katong pagkasali kring kung nakakita sila na ako, di ba lugay kay ko naglingkod. Nagtindog ko. Kato kung coordinator, kasi tawagan niya naman, organizer. Kapilang ko, sir, lingkod na lang siya, liato mo sila o mga parents na nito. Yeah. So, kapilang ko, balikan na, kailangan ko nila, kaya wala nang dahil, siya ganyan ako tayo, ikaw silang bangko. Nakakita ko eh. Siyempre, ilaman itong katungod, at ang alam ko, na mga angel, o kakulbaan ako kung magsige pag-mistake, panglawa, pilit po ko nila. Pilit po ko sa pastor. Ayan. Pilit po ko sa mga organizer. Wala eh, kung natawanan, wala natawanan. Kung po sayo-sayo, huwag yung sayo. Dahil mga ko, hindi po ka naman kasi mamahay ng mga angel. Before to, piniliski ko, idala ko ni Kim o ni Christine. Dahil sige rin daw sila gagawin na, Panginoon, magkakil karoon Panginoon, sa sabi ako nila. Dami pagkakil karoon. Karoon. Usa na lang ni Kim. Na ako nag-angry ko sa Ginoo. Ginoo, tabangin ko na masaksis ang kasal sa akong bata. Matang ang mga angin-angin sa ako. Para lang isang tiyaka, di man mo muminahan na. O magkapatan ko na. Sige. Di sunod na po, sulayo na po anak, pero sa una, gintin ko, Ginoo na kabalo ko, inukuman akong hilak, ani, mukalos na po ng kalipay. Mo na si Kristo, mukalos. Ha? Pero,
Kasi nagilak na ito, among ipangaya lang pirma. Hilak ni, okay na halang, isuportan ako dito. Katuliukan may lang kamulay na dito, no? Di ba no? Hindi na galing mo kang kasali ni Madali dito dyan, ha? Wala na galing mo kapagkaktar, no? Pinirawat ka dito. Nag-all po ka ito, pinakapag-ilaral ko sila pabalikas dito. Huwag kang mawala ko pagkalimat ko kanon, di ako gustong umuhina. Kaya hilang ako, sige-sige lang, di ka dahilan ako sa una, ganang may kamo. Jadi ko magiging, anak, ayaw pangayupo kanila. Ayaw na kaglungi sila. Ako ang Ginoo. Mo'y musilot kanila. Kasi, isip-isip, mo nakaroon ang atong pinasa. Musay, kaya kadabasa na to, kung nakadumog ka mong adlawa, karon na, mo na ni ang pakikusay na po kaninyo. Kaya kamo, magkakadlaw na kamo dili, ipili ko kamo, wala lang nagpapili kundi ibuhat na malahan. Salamat na ninyo ang kaninaw ibilin ko kanina. Salamat sa Diyos. Ginawa na sa kontento na ta. Dato na po sa kontento ta no. Wala tay katapawan, pobre kita. Pinagwa kung arang-arangan ka dito sa dato, utupong pobre ka dito. Pero ani ka sa ubos, di ba? Kadato ka no. Oy. Mga mga senador, dagang kwarta. Ya, dato pang dato na boy.